Thank you for joining us for tonight's Talk to the People as we discuss the latest issues, updates concerning our pandemic response efforts and other issues surrounding our country today. Much as I hate it, actually, but you know, there are questions, burning issues of the day, which the people should know or at least understand. Bakit ba nagkagulo ito? Anong nangyari? Well, in the September 17 Senate Blue Ribbon Committee hearing, Senator Gordon, in his opening statement, admonished the government for acting too quickly in buying much-needed medical supplies during the start of the pandemic. Again, I say again, Gordon admonished government for acting too quickly in buying much-needed medical supplies during the start of the pandemic. I really cannot fathom how this matter has now become the subject of an inquiry. Did I hear you correctly, Dick? Are you saying that the government should have moved slower than we did? Hindi ko makuha ang takbo ng utak mo. Anong klaseng argument ito? There was a pandemic. Everything was supposed to act fast, promptly, and then nandyan yan. The one which Congress passed was very explicit. Government can undertake negotiated biddings because the situation demanded it. So, ngayon, bakit, why are you trying to, cook something there? We do not know what are the ingredients that you are mixing up, and we are at a loss really of understanding the Senate now. May I remind you that we were at the height of the pandemic. Ubusan na ng supply ng medical equipment. Nakipag-agawan na tayo sa supplies sa ibang bansa. You know that. Well, if you are not aware of these things, then I'm sorry. I am just, I am just a cheap provinciano politician. But my job is to correct and go after public officials, senators na yumaman dahil sa pangurakot. And I can show to you now why you are one of them. We needed masks, the PPEs right away, even when supply was scarce. Government acted fast in order to protect our health workers and save lives. It was the race of time. Alam mo yung mga doktor natin, mga frontliners na nagbabagsakan na. And there was a public outcry for government to take immediate action. Mabutit ka kayo dyan, makaupo lang because it is not your job. It is your job to criticize. If it is slow, then if it is fast, you criticize also because it is fast. So, ganun, mamili ka lang. Nasagot na namin lahat. Tama na ang pamulitika mo. Sawa na ang mga tao sa style ninyo. Magtrabaho na lang kami. Ito namang dapat talaga ang issue dyan. Meron bang overpricing? Sabi ng kuwa, wala. Meron bang ghost deliveries? Sabi ng kuwa, wala.
Ano pa ang gusto mong hanapin? Magsabi ka para malaman namin, mahanap namin kung ano yung kinahanap mo. Do not ramble on for days and weeks, talking to yourself practically, ikaw na mismo, and you are fighting with yourself. So, sabihin mo kung anong kulang o ano ang para malaman namin ngayon. Kung meron kang nakita, ilabas mo na para malaman namin kung ano yan. And because you could not find any overpricing, or is it because a witch hunt, a fishing expedition for a political purpose? Na kunwari sa panahon na ito, ikaw yung graft buster, ikaw yung naghahanap ng katiwalian sa gobyerno. Well, tignan natin. In the following pages, I will tell you why you are a farce. Is the ongoing inquiry truly in aid of legislation? Or is it for political purposes? The simple fact is that the Blue Ribbon Committee has failed to produce anything to prove its accusation of corruption. Alam mo, Dick, madali masyadong, it's easy to accuse. It's easy to accuse somebody, government, just for mileage. Kilala kita eh. You have been there for so many years. Wala akong nakita, well, except for ditong kay Napolis. Gusto kong malaman na tumanggap ka ba ng 88 million sa PDAF mo. Ito, kung totoo lang, inidikit mo sa PDAF, pinarking mo doon yung PDAF mo. So, you commingled it with the money of the Congress, of the Red Cross, and of Congress, yung nakuha mo. Ngayon, the money is lost forever. It cannot be accounted for if this is true. Kung totoo itong pinarking mo talaga. Ang nagsasabi niyan mga taga-Red Cross. Nasaan na ngayon yung, I do not have the correct figure, but it's about 88. Tinawag lang sa akin sa cellphone, masama pa ang linya, na meron kang nakuha, inisali mo doon sa pera ng Red Cross. Which means to say now that hindi na ma-audit ng COA kasi ang COA, sabi mo, hindi pwedeng mag-audit sa Red Cross. Yan ang kung totoo ito. Kung hindi totoo, patawarin na po. Pero kung totoo ito, you must answer it. Because I am really going to insist that COA conduct an audit sa Red Cross. You cannot escape that constitutional mandate. As a matter of fact, the mandate that you have to give me a yearly report of COA's wrongdoings or anong ginawa, hindi mo binigay. Doon ko pa sana nalaman. Kasi yun, ipapasa ko sa mga accountants. And to COA, maybe. Pero wala kang binigay. So wala kaming, government is left empty-handed. Paano, sige kahabol ng tao na korap? Paano ka namin
habulin ngayon. Corrupt ka rin eh. Sabi ko nga, I am a chief politician. You are correct. I am a probinsyano. You are correct. Pero our mission here, by joining government, is to go after politicians like you who have enriched themselves, milking government of its resources. The simple fact is that the Blue Ribbon Committee has failed to produce anything to prove its accusation of corruption. Even Dick, the committee chairman, conceded that there is no overpricing, yet still he insists on pursuing this witch hunt. Alam mo kung bakit, Dick? Bakit kung wala kayong tinatago, bakit kayo matakot? Even if I spend the remaining years of months dwelling on such, sabi mo na may pagkatiwalaan, then go ahead. But until now, kasi wala. Your starting point is in the fault line. The inquiry is being done at the expense of dragging government officials and compromising the government's efforts against COVID-19. At the time when cases are at all-time high and with thousands of our people getting sick and dying. Nandito, instead of working overtime, nandito si Secretary Galvez, nandito si Secretary Doki, nandito si Director General. When they're supposed to do their homework kasi maraming mga, questions and doubts about maraming medisina. Even the ivermectin. Ito talaga ang gusto nilang, o gusto mo Dick mangyari. Sirain ang pangalan ko at ang aking administrasyon at guluhin ang COVID response ng gobyerno dahil malapit na ang alam ko kung anong gusto mong takbuhan. Gusto ko nga mag one-on-one sana tayo kung may posisyon lang. Basta barangay captain na lang sa inyo. Your intentions are clear as a day. Important facts clearly presented in the recent hearing in the House of Representatives include statements made by the Commission on Audit. And I reiterate, for those who could not still accept the truth, walang overpriced na binili, walang na-deliver lahat ang binili, nagbayad lang pagkatapos na-deliver ang mga binili. Ngayon, ginalagari mo talaga kung anong gusto mong makita. Akala namin it was really just a simple truth of finding out whether there was really prompt deliveries, prompt payments and all, and everything was in order. It appears to you now as you are grinding something that is clearly politics. Dick, sabihin ko sa iyo, I will show you why in the next pages. Are you really a lawyer? Dick, maybe you should review your procedural law. Because if you do know the law, you should just have stopped and elevated it to the courts. Baski na with the presence of the COA saying that nothing is wrong. You can still go to the courts and file the cases if you want. You have the ombudsman.
you can go for civil actions to recover the money. Anything that is possible that a lawyer can think of, especially if he is bent on not really cracking if anybody said, but cracking your own ears. I'd like to lahat na lang. Even the lower house has joined the fray. I think simply because nakikita nila that you are wasting the time of everybody. Can I have the video of Congressman Suarez, JJ? Pakinggan mo ito, Dick. So, with that being said, Attorney Lau, thank you for your time. No? With that being said, Mr. Chairman, kaya ko po gustong i-stress yung point na ito ay unang-una po ay pinalalabas po kasi na overpriced. Napatunayan natin hindi. Sinasabi naman nila ngayon favored yung isang kumpanya. Malinaw naman po na hindi naman favored yung kumpanya. In fact, mayroong mga kumpanya na mas malaki pa po ang natanggap na supply contract. Sinasabi naman po na doon naman po sa pag-award ng kontrata ay questionable po. Malinaw po na ayon na rin po sa batas, sumunod naman po sa proseso. So, Mr. Chair, following your call and the statements that you made earlier, I hope that we can really put an end to this topic already. I mean, what else do we need to show? Obviously, from where I stand, you know, it's starting to become and be used as a political circus already. When our resource persons here, the Secretary of Health, I think Secretary Galvez is also here, may mga representatives pa sa DOH, Vince Dizon is here, they should be attending to COVID and pandemic. Instead of attending to COVID and pandemic, they're attending committee hearings for issues that we have already showed and clearly explained na wala naman pong problema. So, wag na po natin aksahin sana yung panahon at oras ng mamamayan sa mga bagay-bagay na kung may nakikita silang mali, di maghablaan na lang. Kaso lang, tutukan natin yung problema ng bayan, which is COVID response and the pandemic, Mr. Chair. So again, Mr. Chair, thank you. My time is up, but I will again request that I be included in the next round. So Mr. Chair, before I end, I would like to congratulate you earlier on your statement of courage and bravery in handling the Committee of Good Governance. Thank you, Congressman Suarez. Thank you again for your kind words. Next to interpret is Congress. Yun na yun sa lower house. There is only one Congress. It is the upper house, the Senate, and the lower house, the House of Representatives. Pinapuna ka na. Ikaw yung pinapatamaan ni Suarez eh. Sino pa ba? In September 17 hearing of the Blue Ribbon Committee, COA Chairman Mike Aguinaldo clarified again that their audit report on DOH did not include any finding that money was lost on corruption. What was noted in the reports were deficiencies in the documentation. The absence of documents does not necessarily mean that the money is lost. What was noted in the report was deficiencies. Yun lang, deficiencies. Also, Chairman Aguinaldo said that on the PSDBM audit report, there was no mention of overpricing.
The audit had to do something with the inventory management and not overpricing of medical supplies. On a very important note, Mr. Aguinaldo explained that the audit is an ongoing process, meaning the agency is concerned is given to comply with the recommendations. According to him, DOH already submitted to them their action plan addressing some of the recommendations of the auditor. Chairman Aguinaldo noted the resolutions of the different issues will come, not all the time, not at the same time, but one by one. But what is important is there may be some action plan to undertake. This is the rightful resolution of these issues. Our agencies will comply with the deficiencies and recommendations as provided in the process. Sadly, however, what others did was to blow these audit reports out of proportion and skewed the information to paint a picture of massive corruption. And these others call themselves senator. Mabutit na lang nagsalita na si Chairman Aguinaldo. At para hindi namin, I said, I cannot really fathom what you are trying to prove. In the continuations of Blue Ribbon Committee, in order for the hearings to be honest and fruitful, the Blue Ribbon Committee must treat all resource persons with utmost respect by giving them adequate time to speak and by avoiding any premature judgment. Yan ang pitfall mo sa pagkasenador. Hindi mo naintindihan talaga ang trabaho mo. And you have lost that, alam mo, pag mahusay ka kung mag-one-on-one ka ng kwento dyan sa koridor, sa labas. Pero once naupo ka na, manabang mo na yung givel, nag-iiba ang anyo mo. Ano ka na, yung... Basta, you just simply melt into a kind of a despot. Saang hindi mo pinapatapos ang tao, tapos iniinsulto mo. Balang araw, may isang tao talaga dyan magtindig sa iyo. Tignan mo. One of these days, there will be somebody who will just stand up against you and say, putang ina kayong lahat. Kung nagpunta ako dito para malaman natin ang totoo. Huwag mo akong bastusin, huwag mo akong sigawan. Kasi, do you know what? Yun ang advice ko doon sa mga military. Keep the dignity of your rank as being soldier. Huwag kayong pumawag na sigaw-sigawan kayo ni Dick Gordon. Just stand up and go out. I said if the sergeant at arms, i-detain ka, then once I hear about it, I will go to the Senate and get you, extract. Yan talaga ang mangyari. Then, Senator Gordon, we will be having trouble in government. Then, Mr. Gordon, we will be having a crisis. Then, Mr. Gordon, at the end of the day, it is the country who will suffer. Ikaw, siguraduhin kita that I will reduce you to your original size. Masyado ka nang lumaki. Lumaki ng ulo mo.
So it's about time na, isauli kita sa dati mong pagkatao. Up to now, the Senate Blue Ribbon Committee has not clearly articulated what could be the possible needed statute that prompted the need for this inquiry. The ongoing Senate inquiry has gone beyond the allowable exercise as is patiently being conducted in the primary purpose of inquiring on possible violation of laws. Isa pa yan. Hindi mo alam. Yung ano ninyo, ang pinaka-weapon mo is contempt. Hindi malaman ng tao kung magsagot siya o hindi, magkamali, o hindi siya sumunod sa theory mo, ayan, at takot, i-contempt. I said, one of these days, basahin ko lang para sa atin lahat, pero abogado man tayo. In the same ruling, the Supreme Court referred to a case of John Watkins versus United States of America, whereby it is upheld that, I quote, nor is the Congress a law enforcement agency or a trial organ. These are functions of the executive and judicial departments of government. No inquiry is an end in itself. It must be related and in furtherance and of the legitimate task of Congress investigations, particularly solely for the personal aggrandizement of the investigators or to punish those investigated indefensible. Aggrandizement conducted solely for the sole purpose of aggrandizement. I will reiterate, if the Senate Blue Ribbon Committee thinks it has gathered enough evidence of corruption or malfeasance from its current inquiry, then by all means bring your case to the Ombudsman or to the proper courts. Huwag kang magpalangoy-langoy dyan araw-araw. Dinadamay mo lahat ang ano ba ang tingin ng pardon to the other senators. Alam ba ninyong tingin ninyo sa magtanong kayo dyan sa hindi na ako, I will not offer anything, any statement. But if you really want to know how people size you up, then kindly go out and magtanong ka dyan sa ordinaryong tao kung anong tingin nila sa inyo. I'd like to hear Congressman Marcoleta. Isa pang ano ito? Present, Mr. Chairman. Yusek Lau, Opo, Mr. Chairman. narinig mo na ba yung kwento ng isang taong naghahanap ng isang bagay na nawala? Nasa ilalim siya ng isang poste na may ilaw. Have you heard of that story? No, Mr. Chairman. Sa ngayon, malalaman mo. Ayun nga, naghahanap siya ng isang bagay, paikot-ikot siya sa lugar na yun. Merong nakapansin sa kanya, tinanong siya, Mama, ano po yung hinahanap ninyo? Nawala ko kasi susi ng bahay ko eh. Nawala ko dun sa yung tabing, meron kasing maliit na woods eh. Parang forest sa tabi niya. Nagtaka yung tao na nagtanong sa kanya, doon po pala nawala. Bakit dito po ninyo hinahanap? Ang sagot ng matanda, Yusek Lau, dito yung may ilaw eh. Do you understand?
the gist of that story? Yes, Mr. Chairman. Kung talagang nawala, may hinahanap siya kung ano man yun, doon niya hanapin. Bakit nandun siya sa ilaw? Dapat, malaking publicity rito, pare. Okay? Not on my part, Mr. Chairman. Nandoon yung instrument na nagagamit. Alin ba talaga ang gusto nating sabihin dito? Are we doing this for the good of the country? Like what our chairman elucidated earlier? O naghahanap ka ng wala sapagkat nasa ilalim ka ng ilaw ng publisidad? Did you get the story? I got the story, Mr. Chairman. Thank you very much, Mr. Chair. Ang ganda ng, what is that? Is that a metaphor or a metaphor? Yeah. It is a metaphor. Sana nakinig si Gordon. Siya yun eh. Now, let's go to the Philippine Red Cross. When I asked for an audit of the Philippine Red Cross by COA, it is with legal basis. Under the Constitution and Republic Act number 172 of the Philippine Red Cross Act of 2009. Alam mo, kailangan ko ipaimbestiga ang Red Cross for a host of reasons. Pero una niyan, pera. Sabi ko nga, I want to know if yung PDAF mo, ibinigay mo doon sa Red Cross, inidikit mo, so that pag na-commingle na yan sa funds, there can never be an audit in your theory. Kasi hindi pwedeng mag-audit ang COA sa Red Cross. I disagree with you as a lawyer, and I'm pointing out to you the Constitution and the Republic Act. And I dare say that you are wrong. This is the same law that requires the PRC to submit to the Office of the President of the Philippines its annual financial report. Wala kang ang binigay. You know, it's the Constitution itself requires bidding for every centavo that goes into the private hands for the purpose of charity, yung mga, itong Red Cross, a very laudable entity. Kaya lang, all these years, hinawakan mo, you squat on it and destroyed everything, including its credibility. So I ask again, where is this report? In all my years as president, I have not seen even the shadow of that law-mandated report. That is actually an omission. That is something which you failed to do. At huwag mong sabihin, wala kang responsibilidad yan. If it is required by law and you fail to do it and there's malice because you wanted to hide your crimes, paano mo ginastas, paano mo sinaipon yung pera sa Red Cross, then it becomes a case of anti-graft. Again, we are not attacking the Philippine Red Cross. We would just like to know if the resources that the government has given to it is well managed. We're only asking for the same transparency from PRC Chairman Dick. Gusto mong transparency sa mga transaction? Kaya you're dwelling on formally? In the same manner, we would like also to see if there is transparency in the Red Cross under you.
and you yourself in connection with the Red Cross functions, including maybe this disbursement of money. On this note, I have already instructed the Solicitor General to write to COA Chairman Michael Aguinaldo to conduct an audit on the finances of the Philippine Red Cross. Now, there seems to be a hesitancy. Parang nag-hesitate si, well, again, that is a mandate of the Constitution even. You failed to do that, Mr. Chairman. I'm sorry, that's one of all others that you failed to do. That is a violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Law. That is an omission. And that omission comes from the non-observance in the provision of the Constitution. But questions raised during the Congress hearing just today, I also would like to ask, are your testing facilities and equipment really as good as you say they are? Because I have heard of many false positive cases from your laboratories. Can you enlighten the Filipino people on this? I was informed that 44 out of 49 or 89.79% of total hospital personnel who tested positive in PRC Subic turned out negative in another molecular laboratory. Mataas ito, Dick, ha? 44 out of 49. But in another test, apat lang. 44 out of 49 or 89%. It is 89.7%. Moreover, ito, ko hinahanap kaya ako nalilito dito. Moreover, in the Presidential Security Group, 187 out of 213 or 87.79 of the PSG personnel tested positive in the PRC Manila laboratory but tested negative in their confirmatory test. Even officials of the Department of Finance have experienced the same Red Cross testing facilities. Positive today, negative the following day and the day after. Alam mo kung sino ito? Basahin ko. I have here the list of Department of Finance workers who tested false positive. I will begin with their cover letter. The Department of Finance had 13 cases of false positive PCR test results for COVID-19 from February 10 to 2021. 13 individuals were tested positive after taking PCR tests from the laboratory of the Red Cross. After testing, the individuals decided to take a second confirmatory PCR test within 24 hours. All the individuals tested negative for COVID-19 after taking the confirmatory test. 2 individuals decided to take a third confirmatory test. The third test also came out negative for COVID-19. As such, we have concluded that the positive results received from the first
RT-PCR swab tests in the Philippine Red Cross may be classified as false positive. The false positives in the Department of Finance may be even higher given that not all who tested positive but were asymptomatic took a confirmatory test due to financial reasons. Yan ang masakit. We acknowledge that the PCR test may not be 100% accurate. A Harvard article, Robert Sherling, MD, states that most false positive results are thought to be due to lab contamination or other problems on how the lab has performed the test, not the limitations of the test itself. Ang mahirap nito, Dick, is paano yung mga tao na tumanggap na lang sa PCR test ninyo na positive sila when all along negative sila, but because walang pera at hindi masyado they make an assertive ones, pasunod-sunod na lang, and had to endure a confinement of 2 weeks when all along tested negative pala sila. Yan ang problema mo sa Red Cross. Problema ka na, problema pa ang Red Cross sa iyo. Because of this information is accurate, then maybe the DOH must investigate this matter. You could be putting more people at risk. You could be falsely adding to the total positive cases per day of this country. Ilan yung nadagdag doon sa positive sa isang araw, daily attack, na negative, nasali na doon sa numero na pakarami na ang nasakit. How sure are we now in our figures in the veracity and truthfulness of the test combined? Kaya marami man rin nagpunta dyan sa Red Cross. How do you backtrack? If it is impossible, what do you intend to do? Ang mahirap kasi niyan, merong sa panahon mo sa Red Cross, may audit 86,815,433.24 is attributed to you. Sabi ng COA, and in early August of this year, SBMA sent final demand for you to pay the said amount in 30 days. It has been more than 30 days, Mr. Gordon, and you have not done anything. Let me remind you that when a notice of disallowance has been issued, clearly a law has been violated. Maybe a case should be filed against you. I am now asking the concerned agencies to look into this matter. Yun na sinasabi ko, Dick. Pinipicture mo na grabbuster ka, na ganun ka, that you are an upright person, that you are decent. When as a matter of fact, meron kang 88 million na attributable to you na hindi mo binayaran. And the host of other violations that I mentioned earlier. The omissions mandated by the constitutions, if there is bad faith, you can be charged under the anti-graft and corrupt practices. Yan ang nangyari dyan sa iyo.
Ito, since that you can also tell us about your disallowances while you were in SBMA. The COA identified you as one of the accountable persons directed to reimburse or return the disallowed amount, which totals 140 million. Of this amount, 86 million 15,443. Paano ito ngayon, Dick? Where is now the much vaunted model politician that he purports to be before the public? Now let's go to the yung kay Secretary Briones, yung pilot face-to-face niya. Last September 10, DepEd Secretary Leonor Briones sent me a memorandum to my office asking for the approval of pilot face-to-face classes in 100 public schools and 20 private schools in areas with minimal COVID-19 risks. Nandito ito with minimal COVID-19 risk, while observing stringent health and safety standards and extreme precautions. As earlier resolution has been sent to me by the IATF, favorably endorsing face-to-face classes for higher education institution in areas under lower quarantine levels subject to similar health and safety standards. After thorough consideration and consultations with stakeholders concerned, I have decided to approve the request. Details on how you will move forward from this decision will be further explained by the DepEd and the CHED. Ang response ng gobyerno, at this point, may I call on Secretary Duque to report on the latest accomplishments and achievements, the efforts of government with regard to our pandemic efforts. Secretary Duque, you have the... Ngayon, ikadalawampu ng September 2021, meron po tayong pangkalahatan na kaso umabot na po sa 2,385,616. Kasama na po ang bagong naitala natin na 18,937 cases as of September 20. At sa naidagdag na bilang na ito, ang 4,952 ay nanggaling po sa NCR, 3,582 sa Region 4A, at 2,261 mula po sa Region 3. Ito po ang top 3 contributing regions to our current caseload. At para naman po sa atin mga active cases, ang bilang ngayon ay ngayon araw ay nasa 176,150,000 cases. Ang katumbas mo nito ay 7.41% ng atin pong mga kabuuan kaso. Sa kabilang dako naman, ang ating recoveries ay umabot na sa 2,171,832 at ang ating recovery rate ay nasa 91.04%, habang ang bilang ng mga pumanaw ay nasa 36,934 at ang ating pong case fatality rate ay nananatiling nasa 1.55%. Next slide. Ito naman po, nakaraang linggo, nakapagtala tayo ng 19,709 average daily cases. Kaya po makikita ninyo sa screen, mas mababa po ito ng 5% sa ating pong naitala noong linggo bago rito.
Bagamat umaasa tayo na ito na simula ng pagbaba ng ating mga kaso, oobserbahin pa rin natin sa darating na mga linggo kung talagang bumababa na ang mga kaso. Gayunman, nakita namin ang pagbaba sa NCR. Ito pong color blue, epidemic curve, plus ang areas ay kumakatawan dito po sa kulay green. At sa Mindanao naman po yung orange line. At tuloy naman tumataas ang mga kaso sa rest of Luzon. Ito po yung red line. Makita po sa screen. Habang nagpaplato naman ang mga kaso sa Visayas. Ito po yung teal or aqua green. Ang atin naman na National Vaccination Program update ay nakapag-administer po tayo ng humigit 41 million doses as of September 19, kahapon. Mayroon ng 22.85 million ang naitalang individual na nabakunahan ng first dose at 18.56 million naman ang fully vaccinated individuals or equivalent to 24.06%. Sana po ay ito ay makita ng mga ibang naghahayag ng mga balita kasi kahapon sinasabi 16% lang daw po of our goal or herd immunity goal ang nagkaroon na po ng completed job rate. So hindi po as a 24.06% na po tayo. Panghuli po, Mr. President, bilang pagbubuod, number one, masasabi natin na bumabagal na ang pagtaas ng ating mga kaso. Gayunman, nananatiling nasa high risk ang ating national case classification at healthcare utilization rate. Pangalawa, dahil dito patuloy ang aming pag-udyok sa mga ospital at LGU na siguraduhin sapat ang bilang ng mga COVID-19 beds at mechanical ventilators. Siguraduhin ang referral ng mga pasyente sa tamang pasilidad base naman sa kanilang mga sintomas. Magpatupad ng mga granular lockdown upang mabilis na mahanap ang mga kaso at kanilang mga close contact upang sila ay ma-quarantine, ma-isolate at ma-test sa lalong madaling panahon. At panghuli, panatilihin ang mahigpit na pagsunod sa ating pong minimum public health standards at palakasin ang ating pong pagbabakuna ng ating pong mga priority groups. So ito na lamang ang pinakahuling bahagi po ng aking pag-uulat sa ngayon na gabi, Mr. President. At handa po ako sumagot sa inyo pong katanungan. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Secretary Duque. Secretary Galvez, can you give me your report? Yes, sir. Mr. President. So this is the updates for this week. Next slide, please. Sir, the Philippines already received the highest volume in a week with 9,506,270 doses. We have received 5 million doses from Sinovac, 2,774 doses from Pfizer. This includes the COVAX facility, 961 doses from Moderna that we have procured, and 661 doses from AstraZeneca that the private sector that has procured. And finally, we have received the Sputnik 5 component 2, which have been being awaited by our LGUs. We already breached 64,942,000, including the vaccine that we'll be receiving at 9 o'clock. We have already delivered and administered 41,414,000 total vaccine administered, with 22.8 million individuals that have taken their first dose, and a total of 18.5 million Filipinos are now fully vaccinated. The Philippines is expected to receive another more than 20 million more doses before the end of September, and maybe on the first week, including the first week of October. We have now a steadier supply of Sinovac, Pfizer, AstraZeneca, and then Moderna and COVAX. We are now renegotiating with the Russian Direct Investment Fund for the Sputnik Light. We have previously have the negotiation for Sputnik B, but now we would like to have the Sputnik Light with one single dose, Mr. President.
Next slide, please. The U.S. COVAX donation shipments had been reaffirmed with the first batch of 4,373,350 doses of Pfizer are now starting to come in 3 lots. Natanggap po namin, Mr. President, yung more than 2,220,000 kagabi po ng 2,400 hours, alas 12 po ng gabi. And then ngayon po may padating din po na mamayang 9 o'clock, may padating po na more or less 573,000. And then also, we will be receiving another 5.6 million doses sa second batch, which will be delivered on the last week of September and first week of October. Mr. President, by the end of October, we will reach more or less 100 million doses delivery to the Philippines. So by October po, meron po tayong mga 100 million po na doses na darating po. Next slide. This po yung ito po yung mga dumating po natin ng nakaraang linggo. At nakita po natin talaga na tuloy-tuloy po na dumadating ang ating mga bakuna. At sa susunod na linggo po, meron din po tayong dadating na mga 7 million. Next slide, please. So ito na po yung ating natanggap na mga bakuna. Almost 65 million na po ang ating vaccines na nag-arrive. More than 40 million na po ang ating nabili sa national government. At meron po tayong 5 million na galing po sa private sector. And then sa COVAX po, meron po tayong 16 million na natanggap. At ang mga donations ng ating mga ibang countries, 3.6 million. So sa ngayon po, na-deploy na po natin yung 52 million. And then meron na po tayong total na tinatawag natin na stockpile na 23 million. Dito po sa ating mga warehouses and also yung mga storage ng mga LGU. And then, meron pa po tayong inaasahan na darating na more or less 25 million na arrival this coming September to October. So I have said earlier, meron na po tayong 18,560,409 who received the complete doses. At ito po ay nagre-represent ng 0.06% of the total adult population, yung target po natin na 70%, or 16.84% of the total Philippine population. Next slide, please. So ito na po yung ating mga natanggap na mga bakuna po, sir. Sinovac, meron po tayong 36 million. AstraZeneca, meron po tayong 9.5 million. Pfizer, 9.1 million. Moderna, 5.2 million. Johnson & Johnson, 3.2. Sinopharm, 1.1. And then Sputnik 570. Inaasahan po natin na yung Pfizer, sir, magkakaroon pa tayo ng more or less mga 13 million pa na darating ngayong buwan. At ang Moderna, meron po tayong darating na 3 to 5 million pa po. So tataas po ang mga percentage po ng Pfizer at saka Moderna this coming week. Next slide, please. Sir, ito isang magandang balita po, sir. This is the current situation in Cebu City. Ito po nakita natin noong panahon na talagang tumataas na una ang Cebu. So sa ngayon po, the combined number of daily COVID admission in all Cebu private hospital has continued to decline, with the daily number of recovered COVID-19 patients being discharged from Cebu private hospitals continuing to exceed the admission in the past week. At nakikita po natin na there were 13 regular COVID ER patients remaining, and then nakikita po natin na based on observations sa 16 private hospitals sa Cebu, there were 0 ICU COVID ER patients already. Sir, maganda po nga balita po yun dahil kasi ibig sabihin na una po ang Cebu na nag-peak, susunod po ang buong bansa. At ang inadala po natin talaga is talagang kailangan lang po talaga na sundin po natin talaga yung protocols na binigay po ng IAT. At ito po, maganda mong balita po ito na nakikita natin na nung sumunod yung Cebu sa protocols ng IAT. At the same time, they executed yung tinatawag nating magandang barangay response. Maganda po ang ginawa po ng mga unit ng DILG at talaga po yung mga LG po ay sumunod po sa ating mga protocols. Nakita po natin bumaba po yung Cebu. At yun po, magandang balita po yung Mr. President kasi pagka once na bumaba po ang Cebu, baka bababa na rin po yung Metro Manila and other parts of the country. Maraming salamat po, Mr. President. Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President. Magandang gabi, Executive Secretary Bingbong Medialdea and Senator Bongo and fellow public servants. Please put my slide.
Una po, ang ating National Capital Region ay tapos na sa distribution ng ating ayuda. 100% na po. 11.2 billion ang ipamigay natin. Kaya ang itatala ko ngayong gabi ay ang bigayan ng ayuda sa Laguna na nasa ngayon po ay nasa 96.20%. Total of 2,611,807 recipients po ang nakatanggap. Next slide. Dito po makikita natin na 18 LGUs na po ng Laguna ang naka-attain na 100% accomplishment. At nakikita po natin na sa susunod na linggo ay matatapos na rin po ang lahat ng natitirang bayan ng Laguna. Next slide. Sa probinsya naman po ng Bataan, nasa 73.50% na po ang pagbibigay ng ating ayuda at ang nakatanggap naman ay 513,235 beneficiaries. Next slide. Dalawang bayan na po ng Bataan ang nakatapos. Ito po ang municipalities ng Samal at saka Abukay na kung sa 100% ang kanilang naipamahaging ayuda. Next slide. Sa atin naman pong kampanya against illegal drugs, nakikita po na nakapagtala tayo ng 553 operations sa loob lamang po ito ng 4 na araw mula September 14 hanggang September 18, na kung saan ang naaresto po ay 845 personalities at mayroong 14 na sumuko at 3 naman ang nasawi sa anti-illegal drug operations. At sa kabuuan po ang ating nakumpiska na shabu at marijuana ay nagkakalaga ng 219,583,535 pesos po sa loob ng 4 na araw. Unti-unti po ay naisa sa katuparan ng ating mga LGUs ang bagong sistema. In fact po ay nagtatanong na din ng ibang probinsya at syudad kung kailan ito ay patutupad sa kanilang lugar. Sa katapusan po ng buwan ay gagawa tayo ng assessment sa pamamagitan po ng IATF at gagawa kami ng rekomendasyon sa ating Pangulo kung ito po ay dapat na i-adopt sa buong bansa. Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you, General Anyo. So, paki-open nga ng panel. So, Secretary Lorenzana, you have something to report? Yes, Mr. President. Mr. President, Senator Go, mga kapwa-kulingkod bayan, mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Narito ang mga nagawa ng response clusters sa ika-8 linggo ng pagpapatupad sa ating Crisis Action Plan against COVID-19. Can I have my slides, please? Secretariat, can I have my slides, please? Ang community subclusters ay nagpatupad ng alert level system simula ika-16 ng Setyembre at nagdaos ng online talakayan series na dinaluhan ng 17 lungsod sa Metro Manila. Ito pinaliwanag ng mabuti ang bagong sistema ng alert level system. Nakikita po natin dyan yung alert level 1, alert 2, alert 3, alert 4 at kung ano ang pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin. Next slide. Nagpatupad ng granular lockdown sa piling mga lugar kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Nagpaigting ng active case finding sa pangunguna ng DILG, nagpakalat ng gabay sa mga barangay para sa tamang pagsagawa nito. Next slide, please. Nagdagdag ng bilang ng mga contact tracers sa buong bansa na umabot na sa 136,000 katao. Next slide. Nagpabilis ng pagsasagawa ng contact tracing kung saan 36,260 suspect at probable cases at 21,058 confirmed cases ang agarang na trace, na assess at na quarantine sa loob ng 24 hours.
Dahil dito, umabot na sa 132,358 ang kabuuang bilang ng na-trace, na-assess at na-quarantine. 5. Nagpahusay ng ating testing capacity kung kaya nasa 19,382,245 na ang kabuuang bilang ng mga na-test. Patuloy nating pinalalawig ang mga testing laboratories gamit ng GeneXpert, lalo na sa mga lugar na walang pang lisensyadong COVID-19 testing laboratories. Next slide. Nakapagdagdag ng mga bagong COVID-19 dedicated beds o kama para tugunan ang patuloy na pagdami ng mga COVID cases. Sa kasalukuyan, mayroon ng 152,790 na kama para sa mga pasyente, ang 9,000 na pasilidad na may occupancy rate na 34%. Next slide. At mahigpit na nagpatupad ng minimum public health standards. Sa kabila nito, nakakalungkot na nasa 1.9 billion ang naitalang kaso ng paglabag. Samantala, 122,580 ang hindi pinayagang makalabas sa checkpoints at 16,148 sa mga ito ang unauthorized persons outside residence or OPORs. Alam natin na ang virus ay walang kakayahang gumalaw. Ang taong may dala nito ang nagkakalat ng sakit sa kanilang patuloy na paggalaw at pakikisalamuha. Kaya naman, kami po ay nakikiusap sa ating mga kababayan na pairalin ang disiplina at malasakit sa kapwa nang hindi na lumala pa ang ating sitwasyon. Next slide. Ang ating health facilities subcluster naman ay nakapagdagdag ng 588 COVID-19 beds sa ICU or intensive care unit, 904 sa isolation units, at 3,440 naman sa ward para tugunan ang patuloy na pagdami ng pasyente. Sa kabuuan, 108,126 na ang mga licensed hospital beds na nakalaan para sa... Next slide. Subalit patuloy pa rin ang pagdami ng mga COVID-19 cases sa buong bansa, kaya tumaas ang healthcare utilization rate sa 72.67%. 77% sa ICU beds, 68% sa isolation beds, at 73% sa ward beds. Next slide. Ang task group on management of returning overseas Filipinos naman ay nakatulong sa 1.4 million nating mga kababayan. 1.1 million rito ay overseas Filipino workers at 296,917 ng returning overseas Filipinos. Next slide. Samantala, para naman sa COVID-19 vaccination updates ng Armed Forces of the Philippines, as of September 19, nasa 60,652 na ang kabuuang bilang ng mga sundalong fully vaccinated laban sa COVID-19. Ito pong, meron pa pong mga about 90,000 na hindi pa nabakunahan na Mr. President, pero ito po yung mga sundalong nandoon sa mga naka-assign sa mga probinsya. At yan po ang ating tatargetin sa susunod na mga buwan. Yan lang po. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Secretary Lorenzana. Can I have the panel members, Secretary General Domingo, can you... Yes, sir. Magandang gabi po, Mr. President. And good evening po sa kila Senator Bong, kila ES at sa lahat po ng members. Ang FDA po, sir, ang pinagtutuunan namin ngayon yung supply po ng gamot at saka ng oxygen. Especially po itong ating mga in-demand na gamot na si tocilizumab, saka po yung baricitinib. Fortunately, meron na po tayo ngayong na-approve ng mga generic na counterparts po. Itong mga gamot na to para po mas marami nang ma-import dito sa atin. And at the same time, nakapag-invite pa po tayo ng ibang mga applicants. So meron pa po kami ngayong ini-evaluate pa na iba pong possible na supplier po ng gamot na ito para ma-import po natin galing sa ibang bansa. Yun naman pong oxygen supply natin, fortunately hindi naman po tayo umabot sa critical point na talagang nag-aagawan ng oxygen. Pero para rin po sigurado lang tayo sa supply, ine-expedite po natin ngayon yung approval, tinutulungan po natin yung mga oxygen plants para po makapag-manufacture po ng mas marami. May isa pong malaking
kumpanya dito po sa Calamba na malapit na po dating malisensyahan para po madagdagan ang supply dito po sa Luzon. Doon naman po sa Visayas, yung isang ospital natin, yung Western Visayas Medical Center, ay pupuntahan din po natin bukas na para po mapaandar yung kanila pong oxygen manufacturing plant. At sa Mindanao, meron po tayong 3 ospital dyan. Yun pong sa Dapitan, yun pong Jose Rizal Hospital po natin sa Dapitan. Okay na po yung kanilang oxygen plant. Pero meron pa po tayong 2 ina-assist, yun pong sa Margo sa Tubig Hospital po yan ng DOH na nandito po sa Zamboanga del Sur. At saka po sa Basilan, sa Isabela, meron po tayong ospital doon na nabigyan din po ng oxygen plant na pupuntahan din po bukas for inspection and final fitting para po mapagamit at just to make sure na hindi po tayo mabubusan ng oxygen. At lahat naman po ng ating mga applications for drugs and oxygen supplies po ng COVID ay ina-expedite po namin sa FDA. Paniero, let me just try to talk some things about how far are we from having our own vaccine in this country. I mean, I know that there are tests going on in several laboratories, pero gusto mo malaman gaano tayo kalayo na makarating doon sa sarili nating homegrown bakuna. Ngayon po sir, yun pong ating task force on the vaccine self-sustainability na pinangungunahan po ng DOST, kasama po ang DTI at DOH. Tuloy-tuloy naman po ang pakikipag-usap nila doon sa mga manufacturers po abroad para nga po magkaroon ng technology transfer dito. At ang FDA din po ay kasama dyan sa task group na yan. Ang plano po natin by next year, magkaroon po tayo at least yung tinatawag po nating fill and finish, meaning dadalhin po sa Pilipinas yung bulk product, tapos dito na po natin i-repackage doon po sa maliliit na vials, ampules or mga syringes. So ito po yung nauna nating plano na tina-target po for next year. And then after that po, the year after that, yun na pong manufacturing ng mas maraming ibang klase pong bakuna dito. So nakatutok naman po yung mga ahensya na ito doon sa utos nyo na tuloy-tuloy naman po sir yung aming pagtatrabaho para dito. What are the countries that helping us? I heard that Cuba is one. Meron po kinakausap from Cuba, also from China, meron din po. At meron din pong alam kong sa European countries, even po yung Russia, parang interested din po eh. So yun pong sa Department of Trade, sila po yung nakikipag-usap para po dun sa mga partnerships. And then DOST naman po for the development of the factory dito po sa atin. Okay, thank you. We'd like to hear si Chairman Binhor Balos. Yes sir, magandang gabi po, mahal na Pangulo, Senator Bongo, of course ESP Jaldia, sa lahat po ng mga miyembro ng cabinet. No? Medyo maganda po ang nangyayari sa Kalakang Maynila, Mr. President. Gusto ko lang po pakita yung slides please. Mr. President, sa ngayon po, ito po yung active cases natin. It is 36,042 sa Metro Manila. Next please. At ito po yung sinasabi ko, no? Kung titignan po natin yung active cases, ito po yung nakumpile po namin sa lahat ng mga mayors ng Metro Manila na LGU. Ang pinaka-peak po natin ay no September 15. Ito po ay 40,112. Pero kung titignan po natin, magmula no September 15, pababa na po ang active cases. Naging from 40,000, naging 38 no 16, naging 37,000 no September 17. Ngayon September 19, naging 36,000 na lamang, no? So napakaganda po ng trend. Although manipis pa rin po, sana magtuloy-tuloy. Next please. Siguro dahil ito na rin po yung tinatawag na reproductive rate, no, sa mga nakikinig po nating kababayan. Ang ibig sabihin ng reproduction rate, ito po yung anak nung virus, kung paano siya dumami. Kung titignan po natin, ito po noong August 18, 1.9. So yung 1.9 na yun, naging 1.14 na po noong September 20. Konti na lang, kung magwa-1 na po tayo, magpa-plateau na rin yan. No? So magiging constant, kaya konting push na lang po. No? Tumataas man, pero
yung reproduction rate ay pababa. Next please. Sa DOH naman, ito po yung sinasabi na 2-week growth rate, yung po sinasabi ni Secretary Duque, from 130% noong August 16, ngayong September 18 ay isipin nyo, nag-19.83 na lang. No? Kaya napakaganda po. Next please. Ngayon, next please. Ito po yung isolation facilities natin sa iba't ibang lugar. Dito po natin nilalagay yung mga asymptomatic at symptomatic, no? Sa LGU facilities, sa mga eskwelahan, quarantine facilities, 65% pong occupied. Sa Oplan Kalinga, andyan po si Secretary Del, yung sa OCD, 84% po. At yun po sa temporary treatment facilities, it's 75%. Yun naman po naghahanap po ng mga contact tracers natin. Muli, nagpapasalamat po ang mga mayors kay Secretary Bello, ang laking tulong ng kanyang tupad. No? At of course, kay Secretary Anyo ng DILG, dahil ang aming pong contact tracing ngayon is 1:14. Dahil meron po silang mga personnel na in-extend po nila. Next please. Ito po ngayon, no, yung granular lockdowns, Mr. President, ang ginawa po natin sa granular lockdowns, ay talagang hinimay-himay po natin. Yun lamang talagang nakaka-infection na lugar. Kung titignan po natin sa ngayon, 3,093 po ang pamilyang apektado. At kung titignan po natin, wala po tayong barangay na sinarado. Wala po, 0. Siguro ang kalye, 9 lamang po. Ang building, 3. Ang unit sa condominium 101, no? At ang compound ay 48. So talagang himay na himay po nang sa ganoon yung mga wala namang sakit ay makapagtrabaho naman po. Next please. Ito po yung sinasabi naman ni Sec Charlie at ni of course ni Sec Duque na bakuna. So kung kayo po ay nakaka 67% na tayo ng buong Metro Manila na 2 bakuna, ang projections namin dahil nga pa sa 1 month na projection, mai-hit na natin ang 80% na fully vaccinated next month, 1 month from now, at higit kumulang 89.53 o halos 90% by December 19. 90% to those po, Mr. President. Next please. Nag-iikot po kami sa iba't ibang lugar sa Kalakang Maynila dahil sa pilot testing po natin. Nagbigay po tayo ng pagbubukas ng ekonomiya at napakaganda, Mr. President. No? Ito po yan sa San Juan. Minarkahan po natin lahat ng mga establishmento na kung papasok ka sa dine-in, dapat ay bakunado yung mga papasok dito na 10% at yung mga empleyado. Sa labas naman, al fresco ay 30%. Next please. Ito naman po sa Mandaluyong, kasama ko po yung may bahay ko. Ito yung mga restaurants din po. Next please. Next. Ito naman po yung mga parlor, no? Yung mga parlor, tsaka barbero. Bagamat mahaba ang pila sa barberia dahil siguro marami hindi nakapagpagupit, pero they also maintain po yung requirement na 10%, no? Andiyan po yan. Next please. Next. At yung kaninang umaga, kasama ko po si Secretary Mon Lopez at si Mayor Binay, nag-ikot naman po kami sa Makati. Ganon din po, napakaganda, napakasigla, napaka-orderly. Next. At yung pinakahuli ay dinalaw naman namin yung mga gym. At pinakita sa amin yung mga safety measures just in case lang napapayagan sila. Yung distansya at mga ventilation. Ang masasabi ko po, yung pong pilot ay napaka-successful. Maganda po ang kaso ngayon, ang growth rate. Sana magtuloy-tuloy na po. Yun lang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Mr. Chairman. Vince, bigyan mo kami ng ano. So if there is a downtrend, to what do you attribute this reduction? Is it because of the bakuna or the microbe itself is also weakening? Mr. President, I think all the data from the experts point to the fact that it is really the vaccination program, especially in key cities where the vaccination rate is already very high, that is saving us from the Delta variant. Kagaya po nung sinabi ni Chairman Benher at kanina po report ni Secretary Galvez,
the high vaccination rates are really protecting people from getting severe COVID-19. Meaning, dahil po bakunado ang mga kababayan natin, hindi po malala ang kanilang sakit. Therefore, they do not require the kind of hospital care that was previously required whenever someone gets COVID without the vaccine. That is really the main driver. And I think Chairman Ben-Hur showed that that is very clear. However, Mr. President, I think what the world has shown is that even with the vaccination, the Delta variant still is very, very contagious. Therefore, we must still continue with the protocols, Mr. President. Yun po ang panawagan lagi ni Secretary Duque, ni Secretary Galvez, ni Secretary Ed, ni Secretary Del, na kahit na marami na pong nababakunahan at bumibilis tayo, kailangan pa rin po yung ating pagsuot ng mask at yung ating mga protocols that need to be in place. Now, let me go to si Carlo muna. Tingnan. Carlo, what about your... Ngayong adlaw, Mr. President, Senator Bongo, Executive Secretary Medaldea, and mga kasamahan natin sa gabinete. Maikling ulat lamang, Mr. President, tungkol sa tubig. Dahil nasa gitna tayo ng pandemya, higit na kinakailangan yung serbisyo publiko ay tuloy-tuloy at maasahan, kasama dito ang supply ng tubig. Ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System or MWSS ay nasa ilalim ng opisina ng ating mahal na Pangulo or ng Office of the President. At isa siya sa mga naging abala dahil essential po na may tubig lalo na sa panahon ng COVID-19. Ang sapat at ligtas na supply ng tubig ay kailangan ng ating mga kababayan sa gitna ng ating laban kontra COVID. At para mapanatili ng MWSS ang tuloy-tuloy at ligtas na supply ng tubig para sa National Capital Region at sa Cavite, Rizal at Bulacan, ay in-increase po nila yung Angat Dam raw water allocation from 40 cubic meters per second or 3,452 million liters per day. Inakyat nila to 46 cubic meters per second or 4,000 million liters per day para ma-meet ang requirements ng ating mga kababayan. Ni-rationalize na rin po nila yung 60-40 sharing of raw water para to ensure na ang ating mga kababayan ay may tubig for 24 hours. Yung regular water pressure reduction natin, 10 p.m. to 4 a.m., except pag may emergency repairs and maintenance activities. Ginagawa nila ito para sure na sa oras na kinakailangan ng mataas na water pressure ay nandiyan. At bilang paghanda para sa summer months nung taong ito, 2021, as early as 2020, ang National Water Resources Board requested the National Power Corporation to suspend yung spilling operations para ma-maintain ang water elevation natin sa Angat Dam ng 213 meters. Kaya wala tayong naging problema nung summer months. Ang iba pang measures na ginawa nila yung pag-optimize ng operations ng deep wells at nag-develop ng more wells sa areas na may groundwater availability. Additional water storage, pipelines and pumping facilities para ma-increase ang reserba ng ating water systems. They improved yung water conservation efforts natin. They reduced water pressure during night time. Nag-optimize din po ng raw water source from Laguna Lake para sa water treatment. Nag-install ng line boosters and pressure regulating valves. At sa panahon ng pandemic, nag-facilitate sila ng mga requirements ng concessionaires, lalong-lalo na sa mga equipment, chemicals, supplies na ini-import in light of the travel restrictions during the pandemic. Para sa tuloy-tuloy na continuous supply ng tubig, even during quarantine, yung critical operations ay nanatiling operational. Ang essential critical infrastructure workers
nanatili sila sa pag-prevent and repair, for the repair and maintenance, para hindi magkaroon ng problema ng tubig. Water quality, na-maintain po natin within the Department of Health's strict parameters, at meron din po tayong no disconnection at moratorium sa bill payments para hindi maging abala at maging problema para sa mga consumers at customers. Para sa seguridad ng tubig, double time din po ang MWSS sa mga major infrastructure, rehab and improvement ng existing infrastructure, and the development of new water sources. Banggitin ko yung top 7 projects po na nasa pipeline. Yung Angat Water Transmission Improvement Project, yung Bigte Novaliches at Aqueduct number 7 project, New Centennial Water Source Kaliwa Dam Project, yung Bulacan Bulk Water Supply Project, yung Sumag River Diversion Project, and Umiray Angat Transbasin Facilities Long-Term Rehabilitation Project, feasibility study for the construction of Ipo Dam 3, at yung long-term water resource development for Metro Manila. And all wastewater facilities, Mr. President, 21 in the West concession and 40 in the East concession, lahat po ay 100% compliant sa DNR DAO number 2016-08 na water quality guidelines at ang general effluent standards po natin. So 100% compliant po ang lahat ng ating wastewater facilities. Ating iniulat ang ilan sa mga malagang kontribusyon ng mga opisina ng OP gaya ng MWSS na malaki ang naitutulong sa ating mga kababayan. Ito ay mapatunay na paglilingkod lalo na sa panahon ng COVID-19. Makakaasa po ang lahat na mga kinakailangan ay unahin at pagsusumikapan natin na mas pagandahin pa ang serbisyo sa ating mga kababayan. Kaya salamat, Mr. President. Thank you, Secretary Nograles. Now, we are now down to si Rocky muna. At mukhang nawala ka. Magandang gabi, Mayor. Magandang gabi, Senator Bongo, kay Executive Secretary at mga kasama po natin sa gabinete. Balik Pilipinas na po tayo matapos po ang 10 araw sa Estados Unidos. Lilinawin ko lang po dahil yung mga kritiko natin ang daming binato pero hindi po nila naiintindihan kung ano yung ginagawa natin doon at kung ano po yung posisyon na ako po ay nominado ng ating gobyerno. Yung ako po ay nominado doon sa isa sa 34 na kinatawan ng tinatawag na International Law Commission. Ang akala po ng mga kritiko natin na ito po ay International Criminal Court o isang human rights body. Hindi po, no? Itong 34-man ILC po ay isang expert body na binuo ng General Assembly ng United Nations para po sa dalawang pakay. Yung tinatawag na codification ng customary international law at saka yung progressive development ng international law. No? Ang mga naging work output po ng ILC ay halos lahat po ng mga major treaties, yung Vienna Convention on Law of Treaties, Vienna Convention on Law of Diplomatic Relations, lahat po yan ay mga work products ng ILC na naging tratado po, no, na linagdaan ng mga bansa ng daigdig. Mabuti naman po yung ating pagpunta ron. May mga issue pong linabas yung ating mga kritiko, lalong-lalo na yung pagbitaw natin sa International Criminal Court. Ang akin na pag-alaman po sa aking mga pagpupulong, lalong-lalo na sa mga ambassadors po ng Africa, ang African Union pala po na yung lahat po ng 55 members ng African Union, meron na pala silang resolution na bumibitiw din po sa International Criminal Court. Hindi pa po natutuluyan, siguro po dahil nagkakaroon ng proseso ng ligawan, pero sa ngayon po may isang African state na bumitiw din, gaya natin ng Burundi. No? At meron na rin pong nagsabi na naisang bumitiw ang South Africa, pero yung resolution po ng African Union ay nalagdaan na nais na nilang tumiwalag sa International Criminal Court. Now, dalawa po yung platapormang tinayuan natin para doon sa position ng International Law Commission na malapit din po sa sikmura ng mga Pilipino. Unang-una po, isang tratado na kumikilala doon sa importansya ng vaccine equality. Sinabi po natin na hindi katanggap-tanggap na 85% ng mga bakuna ay napunta lamang sa mga mayayaman at lahat po ng mga hindi mayayamang bansa ay nag-aagawan
dun sa natitirang 15%. Ang ating sinasangguni po ay isang tratado na kikilalanin ng lahat ng mga bansa yung obligasyon na para tayo lahat maging ligtas sa pandemyang ito, dapat lahat ng mga bansa ay magkaroon ng bakuna. Kaya nga po ang ating suhestyon ay itong tratadong ito ay bubuurin po na isang pondo na i-contribute ng mga bansa sang-ayon po sa kanilang ability to contribute, pambili po ng mga bakuna at ibibigay on the basis of need. Ang kaibahan po nito sa COVAX, ang COVAX donasyon. Pero itong pondo po ito, obligasyon ng lahat ng estado dahil sabi nga po ng WHO, no one is safe until we're all safe. At tayo lang po yung kandidato na nagsusulong ng ganito, kaya naman po maraming estado talaga ang sumang-ayon dito sa ating suhestyon, mayaman man o mahirap. Yung pangalawa po nating plataforma ay yung problema po ng pagtaas ng ating karagatan dahil nga po sa global warming. Sa ating bayan po, ito po ang issue is hindi if mangyayari, kung hindi kailan mangyayari at unti-unti na nga po nating nararamdaman ito dahil pataas na po ang level ng ating pagbaha. No? Marami pong mga isla na mawawala dahil sa global warming. Ang problema po, yung mga akademiko sa International Law Commission, na pag-usapan na po ito pero walang suhestyon. So sa kauna-unahang pagkakataon po, tayo po ay nagsulong ng suhestyon na kinakailangan i-apply natin yung konsepto ng uti possidetis iuris o yung nagsasabi na colonial boundaries are conclusive. Dapat po gawin din natin yung prinsipyo na lahat po ng land boundaries bago tumaas ang karagatan ay conclusive dahil kung hindi po magkakaroon talaga ng hidwaan dahil doon sa mga pabago-bagong mga territorial boundaries. Ito naman po ay mainit na tinanggap ng aking mga nakausap. Mahigit 75 pong mga ambassadors ang aking nakausap doon sa 7 araw na nandun tayo sa Estados Unidos at lahat po sila appears to be supportive doon sa ating dalawang agenda. At lahat po sila ay nagparating ng kanilang response at pagsuporta sa inyo po na kinikilala po kayo ngayon bilang isang leader ng mga developing countries sa ating international stage. Now, pagdating naman po sa issue ng ICC, well, nabanggit ko na po na lalong-lalo na sa mga African nations, hindi po ito issue. At pati po sa mga Latin American nations, hindi rin po yan issue dahil kinikilala nila na talagang soberenyang desisyon yung pagbitiw natin sa ICC. Gayunpaman, lumabas nga po yung balita habang ako po ay nasa Amerika na nagkaroon po ng judicial authority para magkaroon ng preliminary investigation. No? Hindi po kayo ang iniimbestigahan. Hindi po kayo respondent. Yan po yung pagkakaiba sa ating piskalya at saka dun sa ICC. Ang iniimbestigahan po nila, yung di umano ay drug war sa Pilipinas. Ngayon, ang sinasabi ko lang po dyan ay tignan nila po yung kalendaryo ng Office of the Prosecutor, yung proseso ng preliminary investigation, taon po ang lumilipas bago po matapos yan. Taon-taon nga po. Kaya nga po ang sinasabi natin, kung meron pong mga Pilipino na sa tingin nila nalabag ang kanilang mga karapatan, magsampa po sila ng kaso dito po sa NBI, sa pulis, sa piskalya, dahil dito po sa ating bansa, kapag hindi na-resolba ng piskal in 90 days, hindi makakasweldong piskal, samantalang sa ICC, napakatagal po niyan. Meron din pong issue kung pwede bang pumasok dito ang mga investigators. Now, ang aking kasagutan po dyan ay dahil ang soberenya at ang jurisdiction, kasama na po dyan yung karapatan ng Estadong mag-imbestiga ng mga krimen, ay seloso. Dahil ito po ay in-exercise to the exclusion of all other states, ay hindi naman po pwede na makapasok ang mga dayuhan para mag-imbestiga ng di umanong mga krimen dito dahil hindi na nga po tayo miyembro ng ICC. Nung tayo po ay miyembro, meron tayong obligasyon na mag-cooperate, pero ngayong hindi na po tayo miyembro, wala pong po pwedeng magpilit sa atin na papasukin ng mga dayuhan para mag-imbestiga ng di umanong mga krimen dito. Ang remedyo po, magpunta po sa piskal natin, magsampa ng kaso, at yan naman po test at marami na pong nakonvict doon sa mga tinatawag nilang mga murder cases. At ako mismo po, napakadami ko ng nalitis na mga extralegal killings, kasama na po dyan ang mga massacre at yung pagpatay ni Jennifer Laude at ang napapakita naman po natin, nako-convict naman po yan sa ating hukuman. At hindi naman po, sa tingin ko po, dapat mapabilis nga yung proseso ng pagko-convict, pero hindi rin po mabilis ang proseso sa ICC, mas mabagal nga po ang proseso.
Pero bukod po dyan, kanina po sa ating press briefing ay inanunsyo na nga po natin yung pag-approve ninyo ng pilot face-to-face studies. No? At nag-report naman po si Secretary Briones kanina pagdating po doon sa pagbubukas na ating klase. Ngayon po ay meron na po tayong record na enrollment sa ating mga eskwelahan. 28,219,623. Ito po ay 107.6% na mas mataas kung ikukumpara doon sa nakalipas na taon. Now, pagdating naman po dito sa pilot face-to-face, ang report po kanina ni Secretary Briones sa ating press briefing, ang magiging teaching method po nito, 3 oras lamang, kindergarten to grade 3, every other week po yan. Sa senior high school, 4 na oras maximum, alternating weeks po yan sa blended learning. Kinakailangan po, merong shared responsibility, kinakailangan may pagpayag ng LGU, may pagpayag po ng mga magulang para dun sa mag-attend ng face-to-face at ito po ay pilot for 2 months. Nagpapasalamat po si Secretary Briones at maraming learners po doon sa pagpayag ninyo sa implementation ng pilot face-to-face classes. Yun lang po, Mayor, at magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat sa Secretary Roque. And now finally, ang Presidential Legal Counsel ko, gusto kong linawin nila kung kailan ako papasok sa kulungan para makapagbalot ako ng damit at kunting mga chichirias yan habang tumatanda ako sa preso. Go ahead, the great Sal Panelo. Magandang gabi po, Ginoong Pangulo. Magandang gabi kay Senator Bongo, kay Executive Secretary Salvador Vidaldea at mga kasama natin sa kabinete. Doon po sa katanungan niyo kung kailan tayo magbabalot. Hindi po mangyayari yun. Kaya nga na sinabi niya, wala naman jurisdiction ang ICC. Sa marami ng paliwanag natin, kaya palagay ko, hindi na natin bibigyan pa ng dagdag. Wala po kung may dadagdag na mga damdamin ng aking mga pinuntang alkalde at mga gobernador sa mga probinsya. Maliban, doon po sa feedback kung saan, kung matatandaan po ninyo, noong Sabado, tayo po ay nagpunta sa Baguio upang mag-participate doon sa MOA agreement, yung Memorandum of Agreement, sa pagitan ng mga gobernador at ng Converge upang isulong nila yung pag-connect ng internet. At doon sa lugar na yun, sapagkat talagang wala pang koneksyon, hindi sila makapasok, hindi nila magamit yung kanilang mga laptop, mga tablets. Kaya nagpunta po tayo doon. At kung matatandaan po ninyo, ay nagkaroon po tayo ng video call kung saan kayo po ay nagsalita ron ng halos 40 minutes. Kaya alam po nyo, gusto po nilang ipaabot sa inyo. Sapagkat marami po silang naliwanagan sa inyong paliwanag. Tinalakay po ninyo yung tungkol sa mga pangangailangan ng Cordillera, yung pagnanais yung napunta doon sa mga lugar na hindi niya magawa sapagkat COVID. At sila naman po ay natutuwa din dahil matagal na rin po silang gustong pumunta sa Malacanang, nakausap kayo, at mabuti naman sa pagkataon noong Sabado ay nakausap kayo sa pamamagitan ng video call. At tuwan-tuwa po sila sa inyong pangako na kung ano man ang mga pangangailangan nila, kung maaari lang ipaabot sa inyo at bago kayo bilang Pangulo ng Bansa, ay matugunan yung mga iba pang hindi natutugunan. At pangalawa po, sila ay natutuwa din na tinalakay po ninyo yung pagtanggap nyo ng kandidatura sa pangalawang Pangulo. At ganun din po doon sa binanggit nyo na sa hanay ng mga nagkakandidato ng Pangulo, wala kayong mapusuan sa ngayon, lalong-lalo na doon sa grupo ng oposisyon. So madalis, nagpapasalamat po sila ng Pangulo na sila po ay nakausap nyo sa pamamagitan ng video, nakita niyo po sila at nakita naman po kayo. At tuwang-tuwa po sila, yung mga alkalde doon ng Cordillera,
yung mga gobernador, pati na po yung mga barangay kapitan at yung iba pang mga panauhin doon. Sila po ay nagpapasalamat sa inyo dahil nakausap kayo. To solve one problem here, another problem there. Gives you the one thing, what is the satisfaction of a public official? After doing, not really a favor, after doing something that redounds to the benefit of public interest, what do you get? You get a pat the back for yourself. It's fulfillment. Yan ang hindi mabili you cannot get it until you become a worker of government. Iba rin yung worker of government na maraming inaatawang, especially a conflict of interest. Dito, balik ako kay Gordon. There is a conflict of interest in his being chairman of the Red Cross and at the same time a senator of the Republic of the Philippines. Lalo na ngayon. So there is a need for an accounting. Barabarahin mo kasi what is sauce for the gander is sauce for the goose. You audit me, I audit you because we are in government. We cannot separate or have an identity other than what you are, a worker of government. Some say the honorable worker. Some say that the much abused phrase, public servant kuno. You are not really serving the people. Me, when I address you, I say, all of us, we are just workers of government. If you are lazy, then that is the fault of the people for electing you. If you are corrupt, kasalanan ng tao yan. And if you elect, in due time, he becomes a millionaire. That's what it is. So, yan lang siguro mga kababayan ko. For today, nakapagsalita naman lahat. The next program will still be COVID and other relevant matters that would really affect, that has something to do or has a bearing in our national life. Thank you and salamat sa pagtangkilig ninyo sa amin.